malakas sa gas, hard starting, poor throttle response, sobrang mainit na makina. Ilan lang yan sa mga palatandaan na kailangan mo na ng carburetor tuning. Paano? Pag-uusapan natin yan ngayon dito sa GT Garage. Alright, so mga bro, welcome sa aking panibagong vlog. Ito yung mga kakailanganin natin. First is yung Allen wrench for the fairings and yung flat screwdriver. That's all that we need. Simulan na natin. Okay, so mga bro, first step natin is tatanggalin natin yung fairings ng ating motorsiklo para ma-access yung carburetor sa loob. Gagamit tayo ng Allen wrench yan, upang tanggalin yung mga screw. Depende sa modelo ng motor nyo. Sometimes kailangan nyo gumamit ng Phillips screw. Okay? So, nasa loob yung carburetor, of course, para maprotektahan siya sa init at saka ulan. Okay, so mga bro, na-access na natin yung ating carburetor. Of course, as you can see, medyo marumi yung aking carburetor at yung loob na part ng aking motor. So, take na rin natin yung chance since na-open natin siya, linisin na natin. Kahit basahan lang at saka brush, pwede na. One more tip mga bros, make sure na mainit yung makina before kayo mag-tune ng carburetor nyo. Siguro mga 5 to 10 minutes patakbuhin nyo yung motor nyo. After exactly 10 minutes mga bro, so okay na yung init ng motor natin. So pwede na tayong mag-tune. Pero bago yan, papakita ko muna yung parts ng ating carburetor. Okay? So first, as you can see dito, meron tayong dalawang screw. Okay? So that's why gagamitin natin yung flat screwdriver. So meron tayong left screw at saka right screw. Pipihitin natin yung dalawa upang ma-adjust natin yung ating carburetor. Okay, so magsimula na tayo mga bro. So una, papakita ko yung dalawang screws ng ating carburetor. On your right or sa kanan, meron tayong tinatawag na idle screw. Tinatawag din siyang RPM screw kasi ito yung sumusukat or kumukontrol ng ating RPM. Okay? Sa motor ko, I follow the 1,300 to 1,350 RPM based naman dun sa aking owner's manual. Check nyo na rin yung owner's manual ng motor nyo. Okay, so punta tayo ngayon dito sa left screw ng ating carburetor or ang tinatawag na air and fuel mixture screw. Okay? So, sa screw na ito, need nating makuha yung optimal mixture. Kasi pag sobra sa gas, lalakas yung konsumo ng gasolina natin. Pag kulang naman sa gas, prone tayo sa overheating at saka sira ng motor. Ngayon, punta na tayo sa pag-adjust ng ating mga screws. So, balik tayo dito sa ating RPM o menor. So, simple lang naman yung pag-ikot ng ating screw. Pag umikot tayo ng clockwise or pakanan, ibig sabihin nun, tataas yung ating menor. Okay? Again, clockwise, pakanan, tataas yung ating menor. Ayan. So, of course, dahan-dahan lang dun sa pagpihit. Kagaya nito. Ayan, wag naman biglaan. Okay? So, clockwise, pakanan, tataas yan. Pag babalik mo pa kaliwa or counterclockwise, of course, bababa yung ating menor. So, paano naman yung ating air and gas mixture screw? So, simple lang. Yung pagpihit nito is, of course, dahan-dahan. And yung rule natin is, if nagpihit ka ng pakanan or clockwise, more gas, less air. Again, clockwise, pakanan, more gas, less air. Pag nagpihit ka naman ng pakaliwa or counterclockwise, more air, less gas. Again, counterclockwise o pakaliwa, more air, less gas.
Also, explain ko na rin kung ano yung tamang sukat ng ating air and fuel mixture na screw. So, yung motor ko, I always follow the standard na 1 and 1/2 turns to 2 turns. Okay? So, either 1 and 1/2 or 2 turns. Of course, paano tayo magbibilang ng turns? Magbibilang tayo ng turns pag na fully closed na natin yung ating air and mixture screw. So, meaning, iikutin natin yung air and fuel mixture screw pakanan hanggang ito ay fully closed na. Ayan, so simulan na natin yung ating pag-adjust ng ating carburetor. Okay, ayun. So, unang-una, need nating i-adjust yung ating menor or yung ating RPM. Okay? So, need natin taasan yung ating RPM sa pagpiyit ng ating screw or RPM screw ng pakanan. So, as you can see, tumataas na yung menor natin. Ayan. Okay. So, pag nakuha nyo na yung tamang taas ng ating menor, pwede ka nang mag-adjust ng air and fuel mixture screw. So, sabi ko kanina, need tayong magsukat ng tamang ikot ng ating gas and air mixture screw. So, need muna natin i-fully close yung ating air and gas mixture screw. So, ikot tayo ulit ng pakanan. Ayan. So, kung mapapansin nyo dun sa motor natin, yung tunog niya, parang hinihingal na siya. So, that means nawawalan na siya ng hangin. Ayan. So, maya-maya, I'm sure mamamatayan. Ayun. Okay. So, namatay yung motor, ibig sabihin wala ng hangin na nakakapasok. So, pwede na tayong mag-adjust since fully closed na yung screw. So, next, mag-a-adjust na tayo ng ating air and fuel mixture screw. Okay, so tip muna, lalo na pag first time mo medyo nakakalito yung pag-ikot natin. So, pwede nyong lagyan ng marker, let's say pentel pen. Ayan, lagyan nyo dyan ng marker dun sa may gold part at saka dun sa may silver part. Indication lang kung saan tayo nagsimula kasi magbibilang tayo mamaya. Okay? Ayan, so yung pagbibilang natin is by 1/2 para hindi nakakalito and dahan-dahan lang, wag naman biglaan. Okay? So, let's try. Simulan na natin. Ayan. So, dahan-dahan lang, increments lang. Okay, so 1/2, that's 1/2. Ayan, so isang ikot, that's 1. Okay. 1/2 na lang yung kulang. Nakaisang ikot na tayo. 1 and 1/2. So that is 1 and 1/2 yung ideal na ikot ng ating mixture ng gas at saka air. Pero yung sa akin, dinadagdagan ko pa ng let's say 1/4 kasi hindi naman talaga accurate yung 1 and 1/2, depende yan sa motor mo. So yung sa akin, mas okay ako dun sa konting dagdag pa. So a total of 1 and 3/4 na ikot siguro. Yeah, so parang ganyan. Ayan siya. Ayan. So to make sure, pwede nating paandarin yung motor. Okay? If umaandar na siya. After that, mag-a-adjust pa tayo ng konti. Okay, so one push start lang, andar agad yung motor natin. Pero as you can see, mataas pa yung menor. So mag-a-adjust tayo dito sa ating idle screw. Okay? Before that, before natin babaan yung menor, try natin i-increase pa yung ating RPM. Check natin if inuubo yung motor natin. Meaning, pag inuubo-ubo yung motor, pag tinaasan yung idle screw, may kulang pa or sobra pa sa gas yung ating air and fuel mixture. So, ayan. So, wala na. So, I think all good. Yeah, very smooth yung tunog ng aking motorsiklo. So, balik na natin siya sa normal. Ayan. So, as you can see, medyo kalma na yung
andar ng motor ko, and I think this is a very good adjustment ng ating carburetor. Also, baka maitanong nyo rin paano ba tayo nagsusukat ng ating RPM or yung idle screw. In my case, okay, as you can see dito, meron akong RPM gauge. I installed this one mga 6 months ago. So, it's still working. So, it's better pag meron kayo nito para makuha nyo yung perfect na RPM. Okay? Of course, pag wala tayong choice, kundi gagamitin natin yung pakiramdaman na tinatawag. Okay? So, as you can see, yung goal natin is 1,300 or let's say 1,350. So, ayun. So, nasa 1,3 na tayo. Ayan. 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 So, I think stable na yung RPM natin. One more information, mga bros. Check nyo yung box, yung U-box ng motor nyo. Merong sticker dun na nakalagay. If hindi nyo pa nababasa yun, check nyo. Dun naka-indicate yung ideal na RPM para sa motor natin. Ayan. So, yung nakalagay dito is RPM 1,300 plus 50. So, dyan dapat naglalaro yung ating RPM. That's why need talaga ng RPM gauge. Okay, so we're almost done mga bros. So binalik ko na rin yung fairings natin. Piece of advice for everyone, make sure na maibabalik mo yung lahat ng screws or allen screws na tinanggal mo kanina. Okay? Kasi it may cause vibration dun sa motorcycle natin pag nakalimutan mo. So last step, let's try to have a sound check.